malaki. Eksakto, nagipagsalok yung babarang ko. Magandang tanghali mga ka-anglers. Andito tayo ngayon sa ating home court. Ayan, diyan lang ko si kasamang Rene Boy Reyes, si Eboy. At ito ang huli niya. Yung dalawa ni Albert. Ayan, huli lang dalawa ni Albert. Ayan si Albert, umuwi na. Ay no! Ayan, ako pala. Si Albert. Ayan, hawak ni Jan Bulate ang huli nila. Mukhang sa wakas, nagkakata din ang tilapia dito sa buting. Good! Yun o, boy. Yun, ito si Eboy. Si Eboy yung humuli. Ayan. Eboy, malaki. Lapad. Ayan. Ito, huli din. Huli na ko. Malaki yan. Malaki yan. Huli din, tilapia. Huli din. Ayan. Dalawang buwa mo. Okay. Ah, first catch! Good! Ayan, kakagatan na nga dito sa buting. Ayun ay, babarang na, mapupuno na. Ako first leg pa lang. Kasi kadating ko lang. Ayun, babarang. Yan! Helping me, helping me! Walang lulutang eh. Tari pa tubig, tari tubig. Ano nga nito? Dulo. Hanapin mo. Kaya tayo dyan. Kasi ang dulo nitong ano mo. Ayun. Dito pala. Ano daw, basta ni Medo? Sa inyo pala maraming bulati ah. Nakakakuha ka? Wala nga, di nga rin ako makukuha. Walang kukuhanan eh. Kalayangan madami. Madami, wala na nga makukuha. Grabe naman yung lalagyanan mo. Kuha ko nga lang eh. Eh di ba isang Oy, bahay ika. kayo na to? Ha? Isang bahay kayo na to? Oo. Yan si Albert. Si Albert ang humuli. Ayan. Huli ka, Balbon. Yan, nakakarami na yung mga yan. Yan, puro ganyan. Puro 4 finger lang. Tignan natin kung may mahuhuling blabla. Good! Second catch! Good! Ah, puro ganitong size lang. At least kumakagat na. Puro good size. Buka mo tapos wala ko na buka. Sarap mo pa rin. Parang yung palos, yung nahuli ko yung palos, nagkukumpin yung lumabas, pati yung hito. Kumakangat sa ibabaw. Good! Hey!
Kaya, kaya. Sakto, nagipagsalok yung babarang ko. Sakto. Uy, uy. Malapit na mag-islap na to. Malapit na na. Kaya nga eh. Ano yung ano na kaya boy sa tagiliro? Kasi hindi ko laki nung umapasad. Baka magputol eh, tansi eh. Dito sa camera. Sabi ko, ano yung inaano nung paano eh. Nararan ko. Tansi eh. Sabi ko na Putol eh, di mo laki oh. Sabi ko anong ginagawa ng kaya boy? Magsilip ko, ang laki nung umapasad. Yun. Tok na, kaya lang yung taga. Na, yun na. Pause ko na. Di ba, wag. 1 minute to eh. Ay, lulong. Patay. Yun ba? Ay oo, doon no. Wala kang kawala, lulong. Masakit na maputol. Oo, yun. Oh, ayan, tatanggal oh. Dudol. Dudol yung ano. Hindi lulong. Tumagos. Ay! Tumagos na. Wala na kawala talaga. Ganda ng tama. Yung putol lang talaga ang talo dyan pag naputulan. Ayun nga masama doon. Pero maganda na rin yung nakipagsapalaran ng ano. Tatay pa sa halok eh. Meron na. Babaran mo. Babara yung pantalo? Sinang pa kasi babaw eh. Baka... Oo, nakita ko masabi ko ba? Singot dito sa ibabaw ni Eboy. Sinot na yung ano yun, oh. Ano nga naman yung tumagos yung taga? Ako gusto yung taga, oh. Tagos yung taga, oh. Mamatusok ka, ha? Huwag mo kasi sa bunga hawakan sa katawan. Dito lang ko eh. Picture ka na, picture ka na. Oh, yes. Good. Good. Picture ba muna? Picture. Okay, send mo na sa GC natin yan. Ano to? Mga ka-anglers, game na. Pasok. Okay. Nako, may mga arbor agad yung isang yan. Wait, hindi ko kaya yan. Yung ito sa bahay. Tubig. Yun. Good. Ma-pause. Update ko muna tayo. Ayan, buti lang ako, kasama ko si Eboy. Ayan. Eboy, angat mo yung huli natin. Ayan, nakadali na po ako ng malapad. Siguro, lagpas kalahating kilo. So, ayun, oh. Ayun, oh, lapad na. Ayan, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Ayan, game na. So, kagatan ako dito sa buting ngayon. Nakahuli na ako malaki. Game na tayo. So, mga ka-anglers, alam niya. Pwede na dito. Good. Alam mo dito. Hindi pa rin. Dito ka na humagi. Saan dyan nakagat eh. May mahatak nga din eh, sa kanya. Shout out kay Boss Ernie Santos. Dali ako, punta ka dito. Uli. Ebo yun. Lipad eh. Diyan, tumulong dyan oh. Kaya nga, kumikit ito. Baka matay eh. Kaya. Balawa na. Ba't hindi ka nagsasabi huli ka na pala? Kasi hindi ka nagsasabi huli ka na pala. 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 Hindi ka nagsa
Hila na yan. Huli. Huli, yan. Akin yan dyan. Pamimit ko yan. Bulati ko yan. Pamimit ko yan, ha? Ano na talaga? Bulati ko yan. Walay ko sa sagot. Teka lang, malaki pala to. Paano yan dyan yan? At yung bilis na yan. Hindi nga sa akin. Marami ka lang huli, hindi ako na to. Yung pag-ibig niya dyan, hindi ako huli. Paano yan dyan? Ay, hindi ko na masagot dyan. Paano yan? Talaga? Dapat, no? Shout out, Boss PJ Champion. Game. Lakad-lakad pala. Hindi ko nga alam masasagot. Limit boy. Paing ko. Nakahula si Jan Jan. Ano naman kami ito sa ano? Haba na kami, lalo ko na haba na kami. Ano? Okay. Good size. Haba masyado na ano eh. Kaya pakita ka naman boy, pinapakita ka naman ni Chet Chet, ang haba na masyado. Oo. Tama na kasi. Napagalitan ka rin naman, nakahuli ka naman, pinapagalitan ka pa rin. Pakita ko. Nahuli na nga, yung pinapagalitan. Tinuturuan pa ako eh. Intro ka ba? Hindi, dapat sige, boy talaga tinuturo mo na mimimit ako ng pahin. Kain na ako yung gago. May pahin ka na ba? Alam ko, wala ka pa rin pahin eh. Hindi ko naman, gusto ko lang dito eh. Jan Jan, ang gulo. Hindi ko lang guys yan. Kaya niya, baka Ako nga nasa barangay, ako pa mapaprangay mo. Ha, kaya nga papanig ko. Barangay natin, ang gulo eh. Mano pa. Ako, dati. Tigat. Uy, laki ah. Go. Okay. Oh yeah. Ah. Ganon? Uy, hindi nga naman. Artist. Parang mas bibigatan ka na nito. Wala kang pakialam dyan dyan. Kailangan hindi mo siya sinabi sa'yo dyan. Sa akin, ako lang nakahuli dito. Kasalanan ni Jan Jan yan eh. Kung hindi nag-post ng picture sa GC namin, hindi ko malalaman. Kakahulihan. Kailangan mo. Kasalanan ni Jan Jan yan. Hindi ko broadcast. Tulog kita dyan, makita mo. Ayun, sarap tumingin niya. Wala naman akong pahay, dahil naman ako nagbibintay ng bibigyan. Yeah, kadating lang ni Adrian saka ni Boss Ernie. Hindi, kaya po talaga marami. Yeah, salamat mga. Tapakita ko kay Boss Ernie. Uy, puta ka rin laki. Ano masasabi mo? Ayos. Dami. Ay, hindi no. Kapal din ang movie oh. Yun ang Jason. Hindi, kay Boy. Okay, mas kaya ko yung cooler rito eh. Alam mo kasi may kasalanan. Ano, dyan dyan. Jan Jan. Parang makahuli lahat yan eh. Dapat si Eboy lang makakahuli dito. Pinagkataon may date Pinos. ako kanina. Pinicture ako sa ako. Pinakita sa akin. Gusto pumeso dito eh, di ba? Pinos ko kanina. Ayan. Yeah, good. Kaya hindi ko kayo nasasabi dyan. Okay, po. Ang best mo yun. Ay, oo. Hindi ko mahuli. Hindi ko sa akin, hindi ko Oo. Hindi nga naman yung dami natin ako. Basta Eboy saka Oboy. Ayun dalawang yan. Hindi
Yun yung mga taong may mga kaliskis na. Sa tumbong. Ibabalad-balad pala yung tumbong. Sir, may ice ba? Ayos. Ice ba yung malapad? Nakapag doon. Panginoon. Sakto. Kaya pa nga tama na isda na yun eh. Nakalabas ka sa bunga sa ano sa ilong. Pagos sa ano yan eh. So, ano, alas 5 na ng hapon, uwian time na. Ayun na. Gusto na akong magligpit ng gamit. At yun no, ang aking huli. Ayan no. Ayan no, ayan sila. Ayan no, may isang malapad. At for good size. Ayan, mabasa pa. Ayan, huli ko. Ali. Una gusto kong salamat kay Janjan Bulate. Kasi kung hindi siya nag-post, hindi ko makikita yung picture na huli ni Eboy. Ayan. Ayan, si Renboy Reyes. Ayan. Kung hindi ho siya nag-post talaga, hindi namin makakita dito. Bali si na Boss Ernie, saka si ate nandun. Lumipat doon sa Metro Tech Boy, angat niya iyo. Tumuhuli doon. Good. Ang kagatan na. Ayan, yun nyo. Kalatag pa yung bingwit ko eh. Ayun na. Ayan, yung huli niya boy. Ayan o. Ayan o. Ayan ang huli niya. Ayan, kapal. So sana tuloy-tuloy na to. Shoutout muna. Okay na. Siyempre, yung anak ni Irvin Ignacio, si Jan Clarence Ignacio. Ayan. Teka lang, mapipesa mo rin itong buting. Ayan, si Angelo Castillo. Yung tropa sa pinagbuhatan. Ayan, shoutout din sa'yo. Siyempre, bukas, mga makakasama ko bukas, sina Boss BJ, sina Boss Marcos, sina Jorok. So ano kami, Bitibiran Mini Park, Binangonan. So kami bukas pa pwesto. Sana maka-harvest din. Kung dito, humarvest kami ngayon. Sana bukas harvest ulit. So, si Oboy, nagsasabi na please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S Fishing at Papa. Good! From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.